Yes, pero alam nyo, di ba ang pattern, hindi lumalampas sa 150,000? Kasi pag nagbagsak yung funder, yung proponent, nagbagsak sa halimbawa kung ilang bilyon, may usapan na yun eh. Para hindi na lumampas sa threshold ng kayang i-implement ng District Engineering Office, hindi lumalampas ng 150 million. Kasi ang threshold nila 150. Pag lumampas sa 150 hanggang 450, region eh. Kaya, So bihira kayo makakakita ng more than 150, di ba? 77 million, 140 something million, 98 million. Walang lumalampas kasi kontrolado nila pag-implement, pag-monitor, pagbayad. So, ngayon, ito yung day reckoning. Kala nila, lusot sila all the way. Ang malas nila, mukhang may nakialam sa taas na nagbagyo ng 3 sunod-sunod, mukhang nagalit na si God eh. Bakit nagkasunod-sunod si Krising, si Dante, si Emong? Tapos may habagat pa. Para may divine intervention, para mabulgar lahat. Otherwise, tuloy-tuloy sila sa casino. Correct. Yung pera natin binabayad sa tax, kinakasino, pinambibili ng mga Patek Philippe, kung ano nung relo, at kung ano nung kotse. You can just imagine kung nagpatuloy ito.